sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hi Kabisyo, it's me DJ Rocketera and welcome to the program Top Secrets. Kung saan pwede kang makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sekreto. Ang programang hindi ka huhusgahan bagkos ikaw ay pakikinggan. Ang programang nagpo-promote ng safe space, we listen and we don't judge culture sa radyo. Kaya naman, i-welcome na natin ang ating top secret sharer ngayong gabi. Hello, good evening. Hello? Hello, brother. Hala, hindi na siya naririnig, guys. Hello po. Hello. Ay, bakit nawala ka? Hindi ka na sumasagot. Akala ko, nabagyo ka na dyan. Nakamute po pala yung ano ko. Nakamute. Ah, minute mo. Okay. Akala ko, bumitiw ka na eh. Oh, anong pwede naming itawag sa'yo? Hello po. Anong pwede naming itawag sa'yo? Ano na lang po, Jerome. Jerome, ilang taon ka na? 29 po. Sang lupalop ka naman galing, Jerome. Dito lang po sa may 13 Martires. Cavite. Apo. Okay, Jerome, di na ako magpapaligoy-ligoy pa ha. Jerome, 29 from 13 Martires, Cavite. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po is gusto ko na po sanang makipag-ulay dun sa aking long-time girlfriend. Bakit? Kasi po, naguguluhan po kasi ako dahil po marami po siyang mga red flag na ginawa na po sa akin. Pero nagpapatuloy pa rin po ako kasi po dahil po sa tagal namin, okay ako sa pamilya niya. Legal po kami ang relasyon namin sa both side. Pero po, ilang beses na rin po kasi akong niloko. Ilan taon na kayong magjowa? 10 years po. Pwede bang malaman kung bakit ka na in love sa kanya? Anong mga good qualities niya? Una po kasi talaga, high school, po kasi kami, sweetheart po. 10 years? Tama ba? Yes po. 10 years kayong magkarelasyon? Magkarelasyon po. Opo. So, nung high school ka, ilang taong ka nun? Nasa 20 na po ako nun eh. Mga 19, ganyan po. Late ka nag-aral? Opo, uminto po kasi ako, nagkasakit po kasi ako. Nagkasakit na ano? Nagkaroon po ng heart problem po nung mga bata pa po ako. Okay. So, anong nagustuhan mo sa kanya? High school sweethearts kayo, oh? Ano po, may effort po, tapos hindi niya po ako kinakahiya. Kahit kasi po medyo po kasi hindi rin ako parang ideal guy. Pero po kasi siya medyo maganda po siya. Ganun po. Kumbaga hindi niya po ako kinakahiya. Kaya yun po isa sa mga factor na nagustuhan ko sa kanya. Bakit? Bakit ka naman niya ikakahiya? Pangit ka ba? Ganun ba yung iniisip mo sa sarili mo? Opo. Opo, hindi naman po sa sinasabing pangit. Pero syempre po, alam ko naman sa sarili ko na hindi naman po ako talaga ideal guy ng mga pogi, ganyan. Hindi kami naniniwala. Patangin nga ng picture mo. Charot! De, biro lang. Pinapatawa lang kita. So, feeling mo, pakiramdam mo, hindi ka yung ideal guy ng mga kababaihan na pogi, tall, dark, and handsome, Apo. yung ganon. Opo. So, feeling mo, nung time na yon na na-in-love sa'yo o parang na-effortan ka nitong babaeng to, ito yung tatanggap sa akin ng buong buo. Ganun ba yung naramdaman mo nun? Opo, sobra po. Okay. So, kailan nagkaroon ng parang unti-unting pagsiwalat o nakikita mo na yung red flags nitong babaeng to? Okay naman po kami hanggang mag 8 years or 9 years kami. Nagkaroon na lang po ng red flag po itong last year lang po nung nagtrabaho na siya. Saan ba siya pumapasok? Sa ano po kasi siya nagtatrabaho, ma'am, sa ospital po. Ikaw, anong trabaho mo?
Sa ano po ako ma'am, sa logistic department sa mga tracking po. Okay. So, simula nung nagtrabaho siya, doon nagkaroon ng parang problema sa relasyon ninyo. Anong napapansin mo sa kanya dati? Ano po yung una pong taon niya sa trabaho is kasi po nakaabot po siya ng 2 taon dun sa trabaho niya. Yung una pong taon is okay na okay po kami. Lahat, pag off niya, nakikita kami, okay po, wala po talagang nakikitang kahit anong problema. Unless na lang po itong dumating yung last year in 2024 po, mula po January until June, hindi niya po siya nakipagkita sa akin. Pero nakakapag-chat po kami, pero po sobrang dalang niya lang po talaga. As in, umabot po ako sa time na magchat-chat ako sa kanya ng 10 message, ang reply niya po, isa, tas okay, sige, ganun po. Tinanong mo ba siya kung may problema ba siya? Tinatanong ko naman po siya kaso po hindi po kasi siya nakikipag sa akin eh. Communicate. Yung hindi niya po opo. Talaga pong nararamdaman ko na siya po yung lumalayo, parang ganun po. Mhm. So, pagkatapos nung mahabang panahon na yun na hindi kayo nagkita, nung nagkita ba kayo ulit, napag-usapan nyo kung ano man yung nagiging issue ninyo, yung parang silent issue ninyo? Napag-usapan, ako po yung nag-i-insist na bakit ganito, bakit po ganyan, bakit ganun. Hindi po siya umaamin nun, hindi po siya umaamin. So, nung time na yun, pakiramdam mo, niloloko ka na niya? Yes po, kasi po ako po mismo ang nakakakita ng mga ebidensya na may something na nangyayari. So, ano tong mga ebidensya na to? Katulad kasi po, una pong ginawa niya is hindi ko po alam na meron po siyang TikTok account. Kasi ang alam ko po is hindi siya gumagamit ng TikTok. Ngayon po kasi po ako dati na po akong account sa TikTok. Pero po hindi ko na rin po siya masyado ginagamit kasi po hindi ko naman talaga siya usually na ginagamit na apps. Pero po nung isang beses po, bigla po siya nag-upload pero kami pa po nito nag-upload po siya ng TikTok. Nagulat po, may TikTok ka pala. Hindi niya po sa akin sinabi yun. First time niya po sa akin hindi sinabi yun. So, anong sabi niya nung sinabi mo na, uy, may TikTok ka pala? Anong sagot niya sa'yo? Sabi niya po sa akin, hindi matagal na yan pero hindi ko lang ginagamit. Ngayon ko lang ginamit yan. Sabi ko po sa kanya, ba't hindi mo man lang sa akin sinabi na may TikTok ko? At least kahit papaano, di ba, nag-upload tayo dyan. Tapos po, tas nalaman ko po yung pangalawa is gumagamit na rin po siya ng Viber, which is hindi po siya marunong nun. Hindi po siya marunong gumamit ng Viber. Pero bawal ba siyang matutong mag-Viber? Ay, hindi naman po. Nagulat lang po ako kasi, mayroon siyang Viber na hindi niya man lang sa akin sinabi na nagpalit po siya ng number. Nagpalit siya ng number na hindi kayo na-inform? Yes po. Opo. So, anong sagot niya doon? Sabi niya, binigay lang daw po ng katrabaho niya kasi hindi daw po siya marunong mag-register ng SIM card. Binili mo naman yung sabi niyang yon? Opo, naniwala naman po ako. Okay, so nagpatuloy kayo. Pakiramdam mo ba yung mga sinasabi mong ebidensya na to, matibay yun na ebidensya para masabi mo na may third party? Sobra pong sa akin po kasi po mas madali ko po kasing nakukutuban kapag syempre po matagal po kami. Pag mayroon pong nag-iba, doon po ako nagre-react Kasi usually okay kami yung routine namin, pero pag bigla pong nung last year po bigla pong lahat nag-iba. Nabago po lahat talaga yung routine namin. Mhm. So anong Kasi naging plano mo? Opo. Anong naging desisyon mo nung time na yun na may nagbabago, hindi ka mapakali? Hindi, gusto ko po siyang kausapin. Sabi ko po is, ano ba nangyayari? Ano bang plano mo? Ano bang nangyayari? Ayaw naman daw niya po akong mawala. Ayaw niya po akong makipag-iwalay sa akin. Sabi ko nga po sa kanya is, kung ganyan, bakit ganito natiis mo ako na hindi mo ko kitain ng 6 na buwan? Wala po talaga yun. As in, wala po talagang kita yun. Sa loob lang ng 6 na taon. Ay, 6 na buwan po. Sa loob ng half year, hindi niya po kinita. Which is, hindi po yun nangyayari sa amin. Kahit kailan. Hindi kaya nagpatango siya ng ilong? Hindi O naman. nagpa-filler? Matangos na po ilong nun. Ano, matangos na yung ilong nun? Sorry. Baka nagpadagdag. Hindi.
De, biro lang. Ikaw naman pinapatawa lang kita. So, anong plano mo ngayon? Ano po kasi po medyo po nagugulan po kasi ako, DJ Rakitera, kasi ano po mahal ko po siya, sobrang mahal ko. Pero po, nahihirapan na po kasi ako, lalo po inaaway din ako nung mga sinasabi ko nga pong ebidensya sa inyo is mas matapang pa po sa akin. Inaaway ka nung mga ano? Yung mga sinasabi ko po sa inyong pinaghihinalaan ko pong third party niya. So may mga na-identify kang lalaki? Yes po, 2. Minessage mo ba tong mga to? Yes po, which is kiniklaim din po nila na girlfriend daw po nga nila yun. Oh. So, sinasabi ng mga lalaking to na girlfriend nila yung girlfriend mo. Anong desisyon mo? Anong naisip mo? Anong sinabi mo sa girlfriend mo? O may nagkiklaim pala na girlfriend pala siya. Anong pumapasok sa isip mo ngayon? Kailan lang to? Ano po, ito lang po. Ito pong last year lang po. Kaso po, kapag kinakausap po siya, ang sabi niya is, ano lang daw po, nagkiklaim lang daw po na may either may gusto lang daw po sa kanya, ganun. Ano ba yun, yung mga lalaki, baliw ba sila? Kaya nga, anong gustong gawin sa'yo ng girlfriend mo? Baliwin ka? nga po kahit, ayun nga po, sabi ko nga po, bakit may mga ganito? Dapat, di ba, dapat walang ganito. Bakit inaaway ako ng mga tao na to? Sino ba tong mga to? Tinatanggi niya po. Sa social media ba niya nakapost yung pictures ninyong dalawa? Hindi po. Pumapayag ka medyo, na hindi kayo social media? Ano po kasi, ma'am, official? Legal po kami both side, pero po sa social media po, medyo madalang kami mag-post ng ng pictures namin. Pero settlement po namin yun. Ganun po talaga yung usapan namin noon pa. Ganun talaga. Sure ka ba na girlfriend mo talaga to? Yes po. May mga pictures po kami. Matagal na po kami. 10 years na po kami. Going to 10 years na po kami itong June 25 to 2025 po. Ang tanong, gusto niya pa bang ituloy? At gusto mo pa bang ituloy? Ano po binigyan ko po kasi siya, ma'am, ng second chance na ipaliwanag lahat ng bagay, ganyan. Pero the rest po, sabi niya, hanggat wala kang ebidensya, wala . Sabi niya sa akin, hindi ka dapat maniwala sa mga ganyan. Kasi yung iba po daw dyan is, nagkakagusto lang daw po sa kanya. Tapos nanggugulo, ganun po. Naniwala ka naman? Opo, siguro po. Sino bang kamukha niyang artista? Ewan ko. Sige, sabihin mo. Sinong kamukha? Sinong kamukhang artista na kilala? Siguro po, ko po siya sa Lagi ko po kasi sinasabi sa kanya, parang kamukha niya daw po si Bea Benene. Si Bea Benene. Opo. Medyo chubby din po kasi yun. Maganda. Pero ang tanong, maganda din ba ang ugali? Loyal ba sa'yo? Faithful sa'yo? Ang ano ko nga po, ma'am, okay, at ngayon lang po talaga siya nasira nung nagtrabaho talaga siya dun sa pinapasukan niya. Doon kami nagkaroon ng problema. Pero nung previous po, wala po talaga. Sobrang ganda po ng takbo ng namin, relasyon namin. Sabi mo kanina, gusto mo nang hiwalayan yung jowa mo. Opo. Nagdadalawang isip ka na. Opo. Kasi nahihirapan po ako mag-decide. Kasi po, ngayon po, kumbaga parang naging bumalik na naman kami po sa Kaso nga po, sa mga ginawa niya, pag bumabalik po sa akin, is natitriggered po. Lagi pong away na naman yun. Laging away. Yan. Hindi ko po alam talaga kung ano pong gagawin ko, kung ilalaban ko pa ba or hindi na. Feeling ko ilaban mo pa kahit na madami kayong boyfriend niya.
Diba? Madami nagkiklaim sa kanya na boyfriend, girlfriend siya. Oh, di makipagkompetensya ka na doon, may the best man wins, diba? Ganun naman talaga pag nagmamahal ka, parang ilalaban mo hanggang kamatayan. Hanggat wala kang naririnig mula doon sa taong mahal mo na hindi ka na mahal, ilalaban mo pa rin. Diba ganun yon? Kahit na mababaliw-baliw ka na. Kumbaga mababaliw-baliw ka, babaliwin ka nitong taong to, kaya iisip kung meron ba talagang namamagitan sa kanila ng mga lalaking yun. And the fact na binigay mo, 'di ba, yung vulnerabilities mo dito sa partner mo na to, na ito yung nararamdaman ko ngayon. Hindi ako secured sa relationship natin dahil etong dalawang taong to na lalaking to, kiniklaim nila na boyfriend tapos wala man lang siyang ginagawa to make you feel comfortable with these people na parang, kiniklaim lang nila yan. Pero hindi naman talaga. Ganun lang, puro words lang. Tapos hindi pa nga nakipag-usap sa'yo ng 6 na buwan. Tapos parang wala man lang balik sa'yo. I don't think it's something worth fighting for. I don't see it na etong taong to, same level kayo ng pakikipaglaban sa relasyon na meron kayo. And you are trying to validate the excuses that she made para walang sisi sa kanya. Yun nga po yung sinasabi ko po sa kanya is, sabi ko, kung totoo man to o hindi, sabi ko, paano mo sa akin nagagawa to, which is halos lahat ibigay ko sa'yo kahit hindi ko na kaya, ginagawa ko. Lahat ng sakripisyo sa relationship natin, ginagawa ko. Talagang kahit halos matanggal na ako sa trabaho para lang masamahan kita kung saan ka pupunta or something na kailangan mo magpasama, sasamahan kita. Pero sabi ko po sa kanya is, bakit mo nagagawa sa akin to? Kung totoo man to or hindi. Diba? Dapat wala pong ganito, wala ganito. Kasi masaya lang tayo noon eh. Hindi dapat ganito yung nangyayari. Well, masyado kang nakakulong dun sa noon ninyo. You also have to live in the present. And you should not compare the present dun sa past na meron kayo. Because people change. It's either you accept her, you accept what's happening now, or you accept what's happening right now and then move on. Ang tanong ko sa'yo, kaya mo ba natiisin lahat ng to? Hanggang sa hindi ko sure kung maging maayos pa yung meron kayo na mag-update na siya, mag-e-effort na siya, babalik niya rin sa'yo yung pagmamahal na ibinibigay mo sa kanya, isi-secure ka niya. Hindi ko sure kung darating yung araw na yun. Willing ka bang tiyagain lahat ng yun? Hoping that one day it will come. Hindi ko po kasi masabi dahil po sobrang nasasaktan po. Hanggang ngayon po nasasaktan po pagka naiisip ko lahat yung hirap ko. Iniisip mo yung hirap mo? Yung pinagdaanan mong hirap? Opo. Dumating na po ako sa point na nagpa-check up po ako, which is nagpunta na po ako sa parang clinic, na po ako na meron po akong anxiety, panic attack, nagka-panic attack po ako. Talaga pong grabe po talaga yung nangyari sa akin. Yung panahon na yun. So technically, attached ka doon sa mga sakripisyong ginawa mo para sa taong to? Opo. Ayun lang po yung pinanghahawakan ko na para sa akin na talagang hanggang ngayon kumakapit pa rin po ako saan. Pero po pag bumabalik po sa akin yung mga hirap na pinagdaanan ko last year sa kanya, natitriggered po ako, bumabalik lahat ng parang trauma ko. Jerome, what is 10 years compared to the rest of your life? Imaginein mo na lang kung meron ka pang 50 plus years na pag-asa na mabuhay sa mundong ito. Iti-trade mo ba yun dun sa 10 taon lang na yun?
Marami na nga po sa akin nagsasabi niyan, aanin mo yung tagal kung ginaganyan ka naman ng tao. Kaso po, pagka po dumadating na ako sa point na magdi-decision making na po ako, nahihirapan po ako. Sobrang nahihirapan po ako. At sino magde-decide para mawala siya sa hirap na yan? Kasi po, ano po kumbaga ako na lang rin po talaga na mag-isa sa buhay. Kumbaga, sa kanya po ko po kasi nakuha yung talagang attention na hinahanap po. Kasi po, lumaki po ako ng ako lang eh. Maaga kasing nagiwalay yung mga magulang ko din. Yung mga kapatid ko nag-asawahan na rin. Kumbaga, nung naging nakilala ko po siya is talagang lagi talaga po as in magkasama talaga kami. Tapos hanggang sa nagtrabaho, ganyan. Ngayon lang talaga po, last year lang talaga nasira lahat yung ano namin, relasyon namin talaga. I get where you're coming from, Jerome. Yes po. Naintindihan kita sa parteng yun. Na ito yung taong unang tumanggap sa akin nagparamdam sa akin na hindi ako nag-iisa. Pero nitong nakaraang taon lang, nagbago siya. Bakit ganon? Ito pa ba yung taong minahal ko o hindi na? Yan po yung tanong ko talaga lagi sa sarili ko. Yan talaga. Are you really in love with the person? Or Yes, you are just sobra. or you are just in love with the idea of the person but not the reality of the person? Magkaiba yun The idea of the person ay yung nakilala mo 10 years ago. At ngayon, pinapasok mo sa kokote mo na siya pa rin yung tao ngayon. Nakasakasama mo. Na jowa mo. The reality? 6 months di ka kinausap, in-ignore ka, and hindi ka binabigyan ng assurance. That is the reality of that person now. Nandun ka sa idea of the person. Alam mo, ikaw ang makapagbibigay ng kaliwanagan sa sarili mong desisyon, sa magiging action mo in the future. Nasa sayo ang sagot. Kung patuloy kang mabubuhay dyan sa sakit na pinagdaraanan mo, isusugal mo pa yan, ilalaban mo pa yan, aantayin mo yung araw na babalik yung dating siya. Na hindi natin sigurado kung babalik yun. But you have to do something kung gusto mong may magbago. And it is in your hands, Jerome. Opo. I hope kahit papano medyo nakatulong naman itong pag-share mo dito sa Top Secrets. Alam ko na hindi naman madalas kailangan ng taong makarinig ng advice. Opo. Pero nararamdaman namin na nasa crossroads ka, pero ipinipilit mo pa rin yung gusto mo. And there's nothing wrong with choosing what you like or who you love. It's just that, huwag kang magrereklamo kung sakaling yan yung sinasapit mo, pero hindi mo binabago yung desisyon mo. Because you decided your fate. You've decided it already. Opo. So Jerome, thank you so much for calling this program, for calling me. Opo. I hope kahit papaano mabigyan ka ng kaliwanagan dyan sa pinagdaraanan mo ngayon. Opo. Salamat po. Alright, thank you so much. And naway mag-iingat ka lagi. And I hope mas lalo mo pang mahalin ang sarili mo. Opo. Maraming nagmamahal sa'yo. At hindi lang yung babaeng yan ang nagmamahal sa'yo. Maniwala ka. Ilibot mo yung mga mata mo. Marami ka pang makikitang Bea Benene dyan sa paligid mo. Alright. Thank you so much, Jerome. God bless you. Bye. Opo. Salamat po. Years. Mahirap nga namang mag-let go ng 10 taon. Yung naghihirap ka na, nagtiis ka na, yung utot nung isa, alam mo na, yung utot mo, alam na niya.
Na ipakilala na kayo both sides. Pinadama sa'yo na hindi ka nag-iisa sa mundong to. But people change. Yun yung kailangan tanggapin ng mga tao sa mga taong pinipili nilang mahalin. I remember may isang taong lumapit sa akin at nagsabi sa akin, "Congratulations, magpapakasal ka na." That was a time na magpapakasal na ako. And then this person told me na, alam mo, maganda yan, magpapakasal ka na, papakasal na kayo, mahal niyo yung isa't isa. But, yung taong pinili mo ngayon, posibleng hindi na siya yun bukas. 2 years after, 5 years after, and you have to choose that person every single day of your life. Yun yung sabi niya. Kasi nagbabago daw talaga yung tao. Pero ang importante sa lahat ay makita mo kung ano yung prinsipyo niya. Kung ano yung karakter na meron siya. Magkakaroon siya ng iba't ibang gusto sa buhay. Kailangan mong sabayan yun. Pero kapag hindi na ikaw yung pinipili, bakit mo pa pipiliin? Kung hindi ka na nabibigyan ng peace of mind, bakit mo pa ipipilit? What is 10 years compared to the rest of your life? And yung rest of your life, baka 50 years plus pa yun. And baka dun sa 50 years plus na yun, madama mo talaga yung tunay na pagmamahal. And sabi nga, hindi mo matatagpuan yung tamang tao para sa'yo kung ipinipilit mo yung maling tao na maging tama para sa'yo. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, pwede naman bukas na, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi. Nakapiling po ninyo ang inyong Basa Princess DJ Rakitera at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Top Secrets. Metro's number one. Love Radio.